Good morning everyone! I hope you're all having a good day. In today's video, ipapakita ko po sa inyo kung paano mag-propagate netong pink syngonium. Let's start! So, ito ho yung pink syngonium na pagkukunan ko ng suwe for today's video. Gumapang na ho siya. Malayo-layo na rin ho yung narating niya mula sa mother plant. So, andito ho yung pinaka-mother plant nung pink syngonium. Ayan. Dito ko ho siya itinanim sa polybag hanggang sa gumapang na siya. Ayan, nakaabot na ho rito. At meron din ho sa may banda rito. Ito naman, gumapang papunta rito sa may goma. Ayan. So, ito ho yung pinakadulo. Kung mapapansin nyo, may mga bago na ring ugat. At yun naman po yung isa pang dulo ng halaman. Nakaabot din doon sa isa pang goma. Napakadali lang hong mag-propagate nito. Kukuha lang ng top cut mula dito. Pwede rin sa ganito, sa isa pang puno. So, yung ipapakita ko ngayon ay yung sa soil propagation. Pwede rin namang sa tubig kung gusto nyong mas mabilis na umugat yung halaman. So, ito ho yung gagamitin kong taniman for today. Yan, lalagyan ko lang ho ng coco chops. And then, yung hinalo hong soil mix. Ito ho ay rice hull, goat poop, at lupa. Para sa next step ay puputulin na yung cuttings. Sa pagtanim naman ho ay napakadali lang, ilalagay na lang yung naputol na top cut kanina. Ganyan.
And then, dagdagan ng lupa. Bigay lang ho ito ng pinsan ko. Nagsimula lang ho ako sa isang maliit na halaman hanggang sa gumapang na siya at lumago ng ganyan. Kapag ganito hong bagong tanim, make sure na regular na diligan para hindi matuyo at tuloy-tuloy ang pagkakaroon ng ugat ng halaman. So, yan ho yung buong itsura ng halaman. Nakalagay lang ho ito sa ilalim ng puno ng guyabano. Hindi kasi pwedeng direktang naaarawan ang syngonium kasi masusunog yung dahon. Hindi rin naman pwedeng masyadong malilim kasi yung dahon ay nagiging green. So, nawawala yung pagka-pink ng pink syngonium. Kung ayaw nyo naman hong gumapang ang inyong pink syngonium kung saan-saan, ay lagyan nyo ng coco pole. Dito malapit sa base ng halaman para dun kakapit pataas. Ito naman hong pink syngonium na gumapang na dito sa gulong ay dito ko na rin lang itatanim. Ibang halaman ho sana ang ilalagay ko sa gulong na ito. Katulad nitong Sansevieria. Yan. Pansin ko ho kasi mas mabilis silang sumuwi kapag buwelo yung halaman o may sapat na spasyo para magkaroon ng mga offshoots. Lilinisin ko lang ho itong gulong bago lagyan ng karagdagang coco chops at growing medium. So ito na ho yung itsura. Hindi ko na siya alisin dito. Dito ko na itatanim since dito naman nagtatrive naman siya. Tatanggalin ko lang ho itong buyo. Meron rin hong nakahalong epicea, tatanggalin ko na rin lang. At ililipat sa ibang taniman.
Maganda naman ho ang bunot sa halaman at nagre-retain sila ng moisture. Ganto hong sa Pilipinas ay grabe ang init. So, nakakatulong siya para hindi laging dilig ng dilig. Naubusan na ho ako ng Coco Chops kaya ganto ng bunot yung gagamitin. Halos pareho din lang naman ho, mas malalaki lang nga ito. Gagamitin ko sana ito sa orchids kaso since mainit pa naman kaya hindi ko muna sila inili. Ayan, kapag ganito naman hong malalaking bunot, maganda na ho itong panlagay dito sa panggilid netong gulong. Para ho hindi siksikan o bahaya ng ahas. Itong gantong huwag hong kalimutang diligan pagkatapos. And that's it for today's video. Ganto lang ho kadali mag-propagate ng pink syngonium. Maraming salamat ho sa panonood. Have a great day everyone. Stay safe. Bye!